everyone, and welcome back to my YouTube channel. My name is Edizza Joyce, and for today's video, I will show you and I will teach you how I do my everyday makeup look. Actually, pwede siyang tawaging fresh makeup look or pwede rin siyang tawaging no makeup look makeup tutorial. Ayan! Gagamitin ko for today is Colourette Cosmetics. Tayo ng full makeup tutorial using Colourette Cosmetics. Karoon ako ng makeup review nito with my best friend Eden, I think last 2 weeks. And simula nung tinry ko to for daily work ko, kasi niya tingnan, sa totoo lang, ayan, suot ko siya ngayon. Yung highlighter nila, yung lip and cheek tint nila. So ngayon, tapos na natin yung full face makeup tutorial using my Colourette Cosmetics. So, ayun, nagkaroon ako nito ng product review last 2 weeks, I think, with my best friend Ed. And simula nung na-purchase ko to at na-try ko siya, ito na yung ginagamit ko kapag nasa work ako, yung mga simpleng makeup pang manager. So, yun. Gumagamit ako ng... Ito, sobrang nakaka-fresh nitong highlighter nila kasi hindi siya yung highlighter na pack na pack. Alam mo yung parang nagiging glossy lang yung skin mo, nagiging fresh siya. And nagustuhan ko, lagi kong ginagamit sa lips ko yung Bella. Yan, kasi parang light red lang siya. Parang natural lipstick lang din siya. And si Bella, siya yung favorite ko ilagay sa eye and sa cheeks ko bilang eye and cheek makeup. Kasi fresh lang din siya. Actually, itong Colourette na to, sobrang marirecommend ko siya kung gusto nyo ng mga pang-fresh makeup look lang. And yan! Tapos na natin gawin ng no makeup look, fresh makeup look using Colourette Cosmetics. Ang ginamit ko sa lips ko ay ang shade na Bella. Ang ginamit ko naman, ayan siya. For my cheeks and for my eye makeup, ang ginamit ko ay Ava. Shade of Ava. Yan. And, as a highlighter, yung Rose Quartz. Nilagay ko din siya sa eyes ko. Actually, alam mo, ang nagustuhan ko dito sa Colourette na to, tipid siya kasi for 250 pesos, napakalaki ng lalagyan niya. Nagustuhan ko yung highlighter nila kasi hindi siya yung mukhang pack na highlighter. Alam mo yung gagawin niya lang na fresh yung makeup mo, gagawin niyang glossy yung skin mo. Parang siyang mukhang healthy and young looking skin. Kaya parang araw-araw ko na rin siya ginagamit sa trabaho ko. So, yun. Sana nagustuhan niyo yung makeup tutorial ko. Fresh makeup look using Colourette Cosmetics. Ay gusto kayong isuggest na gusto niyo pong gawan ko pa ng video, just comment down below. Don't forget to subscribe and like
and share my YouTube channel if nasihan po kayo sa tutorial na ito. So, thank you for watching and hope makita ko po kayo sa mga susunod na i-upload kong video. And maraming salamat sa pag-support ko sa YouTube channel ko. No hate, more love please. Bye!